Diretso ka le. Skinny ka na dati. Yung bahay. Tao po! Tingnan mo tol, pasok ka konti. Kami! Tol! Tao po! Pasok na po kami. Hanggang. Ada itid maginyayo. Mag-isa nyo lang po ba dito? Di rata ya. Atin eh, itid maginyayo nga kanan. Si kami adin ng tid ide. Wala ba siyang kasama talaga dito? Wala tol, wala siyang kasama dito. Parehas lang. Sa kabila, buti ko may anak ng ginagin natin to. Itid may angkal. Napiya po yung mangkal. At dati data, napagkabingi kasi si Lolo kaya hindi niya tayo masyado marinig. Tuwang-tuwa si Lolo, makita mo sa mukha ko. Happy oh. Bulong sabihin mo nga to, lapit mo. Si Lolo, sabi ni Lolo, ipamimigay niya rin daw yung binigay natin sa mga walang-wala rin. Yung sabi namin, wag na. Kasi para sa kanya daw talaga. Sobrang hirap niya na pero naiisip niya pa yung ibang tao. Ay, awalan dahil awan ano yo? Awan ang nanakyo? Sobrang init, grabe. Mag-isa niya lang dito sa bahay niya, sobrang init. Paano na lang? Salamat sa binigay niyong pagkain sa pinsang ko. Wala siyang pagkuhanan ng pagkain. Ako lang nagbabawon sa kanya araw-araw. Yung panggas natin, pamimigay ko na kay Lolo.